Hindi ko alam kung paano nakuha ni Hunter ang numero ko. Tumawag siya ng ilang beses bago ko ito sinagot. Galit na galit siya nang malaman na umalis ako sa kondo niya. Hindi ako nagsalita at binabaan siya ng linya. Iniisip ko lagi at tinatanong ang sarili ko kung bakit hindi ko pinigilan ang sarili ko kagabi. Nagpadala ako sa bug zone ng damdamin. Ilang araw ang nakalipas ay nakatanggap ako ng tawag mula kay boss na pinadala na niya ang susuotin ko sa gaganapin na party. Saktong pagbaba ko ng tawag ay may kumatok sa pinto. Ikaw po ba si Miss Ignacio? Bungad sa akin ng delivery man nang binuksan ko ang pinto. Tumungo ako. Yes. Nilapag niya ang box sa sahig at inabot sa akin ang isang folder. Pakipirmahan na lang po, pakiusap niya tsaka inilahad sa akin ang ballpen. Tumungo ako at tinanggap ang ballpen tsaka pumirma. Salamat po. Nang makaalis na siya ay binaba ko ang tingin ko sa box. Napangiti ako at binuhat ang box patungo sa loob at sinarado ang pinto. Inilapag ko ito sa kama at binuksan. Nang mabuksan ko ay namangha ako sa ganda. Mahina kong inilapag ang takip ng box sa gilid at inangat ang ball gown na kumikinang sa sobrang ganda. Hinaplos ko ang tela na sumisigaw ng karangyan. May gloves pa na kulay puti, pati na rin ang maskara. Binaba ko ang gown at kinuha ang maskara tsaka inangat. Napangiti ako nang makita ko kung gaano kaganda ang gown. Tumayo ako at naisipan na isukat ang maskara. Titingnan ko kung bagay ba ito sa akin o hindi. Nang humarap ako sa salamin ay sumikip ang dibdib ko kasabay ng pagtulo ng luha ko. Pinipiga ang puso ko at binaba agad ang maskara. Hindi nga ako makikilala, pero kahit anong takip at tago ko, makikita pa rin na isa akong mahinang babae. Tumulo ang luha ko at agad tinalikuran ang salamin. Ang ganda mo naman, Catherine. Puri sa akin ni Aling Nena, ang landlady ng inuupahan ko. Ngumiti ako sa kanya at inayos ang buhok ko. Ngayon ay ang araw na ng party at hinihintay ko si Sir William. Ang sabi niya kasi ay kukunin niya ako rito. Salamat po. Hindi nagtagal ang paghihintay ko dahil dumating agad si Sir William. Ngumiti sa akin si Aling Nena at kinawayan ako. Enjoy mo ang party, iha. At tumalikod na siya at sinarado ang gate. Nang lumabas si Sir William sa kanyang kotse ay namangha ako sa kanyang pananamit. He was wearing a black tuxedo at tingin ko ay may baby oil ang buhok niya dahil ayos na ayos. Ngumiti siya sa akin at binuksan ang pinto ng kanyang kotse. Shall we? Natawa ko dahil trying hard siya sa ginagawa niya. Salamat po. Kinagat ko ang ibabang labi ko at pumasok na sa loob. You're welcome, Catherine. At siya na mismo ang nagsara ng pinto bago umikot patungo sa driver's seat. Sumulyap siya sa akin nang makaupo siya at pinaandar ang makina. I hope you are not scared of me, Catherine. Ngumiti siya sa akin. I am very unapproachable person. Natawa ako at binalingan siya. Mukha nga, sir. Nang makarating kami sa party ay naninibaguhan ako dahil sa mga maskara na nakatikip sa mga nila. Hindi na rin ako aasa na makikita ko si Hunter. Nagulat ako nang maglahad ng braso sa akin si Sir William. Ngumiti siya sa akin sabay nguso sa braso niya. Shall we? Tumungo ako at hinawakan ang siko niya. Naninibaguhan ako dahil ito ang first time na maka-attend ako ng ball. Formal na party kasi kadalasan ang ina-attend ng boss ko. Sabay kaming pumasok sa engranding mansyon habang nakahawak ang kamay ko sa braso niya. Hindi ako komportable sa totoo lang pero kailangan kong makisama dahil parte ito ng aking trabaho. Marami ang bumabati sa amin nang tuluyan na kaming makapasok. May ibang mga kababaihan na nagbubulong-bulungan, nagtataka kung sino ang kasama ni Sir William. Natigil kami sa paglalakad ng hinarangan kami ng isang kalbo, medyo mataba, pero pormang-porma na lalaki na medyo may katandaan na. Lumaki ang ngisi niya habang nakatingin sa amin. Wow, manghang-anya sabay ngiti sa akin. Whoever you are, gorgeous, you two look good together. Kinagat ko ang labi ko at binigyan siya ng isang matamis na ngiti. Thank you po. Bumaling ang matanda kay Sir William na kung saan-saan na lang bumabilang, siguro hindi rin siya sanay sa ganito. Tumikim ako para kunin ang atensyon niya at binalingan ulit ang matanda. Sir, this is Mr. James William Lamosa Marquez, the heir and the only son of Mr. and Mrs. Marquez of GRM Group of Companies. Pakilala ko kay Sir William sa matandang lalaki na nakaawang na ang labi.
Naririnig ko na ang mga musika na pinapatugtog ng mga music heroes sa may stage at tingin ko ay magsisimula na ang programa na hatid ng party na ito. Oh, gulat na reaksyon ng matandang lalaki sabay bilang muli kay Sir William na ngayon ay nakangiti na. Naglahad agad ng kamay ang matanda. "Nice to meet you, Mr. Marquez," masayang wika ng matanda at mas lalong lumapad ang ngisi nang tinanggap ni Sir William ang kanyang kamay nang walang pag-alinlangan. "Nice to meet you too, Mr." Tumawa ang matanda nang mapagtanto niya na hindi siya kilala ni Sir William. Nanatili lang ako sa aking posisyon at nagsisilbing guide ni Sir dahil sa tingin ko ay hindi niya pa alam ang mga ito. "I'm John Arellano, kakilala ko ang dad mo," aniya at tumawa muli. "So are you gonna be the next Mr. Marquez?" Hindi ko na pinakinggan ang kanilang pinag-usapan dahil naghanap na ako ng mauupuan. Maraming mga vacant table and seats. Inangat ko rin ng konti ang gown ko para makapaglakad ako ng maayos. Ngiti ang nagsilbing tugon ko sa mga nakakasalubong ko. Hindi ko man sila kilala pero hindi naman masama ang ngumiti sa hindi kilala lalo na't ganon naman talaga ang dapat gawin sa mga parties. Nang makahanap na ako ng upuan ay naghila ako at napagpasyahan na dito ko nalang hihintayin si Sir William dahil mukhang nag-e-enjoy pa siyang kausapin ang matanda na mukhang aliw na aliw. Ibinaling ko ang aking paningin at ulo sa may kanang bahagi kung saan nakarinig ako ng mahinhin na tawanan ng mga kababaihan. Sa tingin ko ay hindi nalalayo ang edad namin. Hindi ko na sana sila papansinin pero nakuha nila ang atensyon ko dahil sa kanilang pinag-usapan. Hindi ko pinahalata na nakikinig ako sa kanila. Umayos ako ng upo at kinagat ng mariin ang ibabang labi. "OMG! I am so happy for you, Sam." Maybe Hunter realized na malaki kang kawalan sa kanya. "Look at you, you're beautiful and sexy." Umawang ang labi ko at gulat na napabilang sa kanila nang marinig ko ang pangalan ni Hunter. Napalunok ako at tiningnan ang mga babae na nag-uusap. Nagsalita ang babaeng may golden gown ang kulay ng gown. Nakamaskara ito pero alam ko sa likod ng maskara na yan ay isang magandang babae. "I know, right?" Nakangising tugon ng babae at hinawakan ang kamay. Sobrang saya ko na umuwi na si Hunter sa bahay, Trisha. Feeling ko ay balak na niyang ayusin ang marriage namin instead of having an annulment. Kumirot ang puso ko nang mapagmasdan ko ang babae. Kitang-kita ko ang saya sa kanyang mukha habang hinahaplos ang kanyang daliri na may singsing. Parang unti-unting banibiyak ang puso ko dahil napagtanto ko na ang babaeng ito ay walang iba kundi ang asawa ni Hunter. Nag-iwas ako ng tingin at sinapo ang noo. "Hey, are you okay?" Nagulantang ako at napahawak agad sa bandang dibdib nang makita ko si Sir William na nasa tapat ko na. Kinurap ko ang mata ko at mahinang tumango. "Okay lang po, Sir William." Inayos ko ang pag-upo ko. Nag-iwas ako ng tingin. Nakita ko ang pagtangon niya at naghila na rin ng upuan sa tapat ko. May waiter na dumating at nilapigan kami ng drinks. Hindi ko na pinakinggan ang pinag-uusapan ng dalawa dahil baka mas lalo lamang akong mabaliw sa kakaisip ng solusyon kung paano layuan si Hunter. Pero sa narinig ko, mukhang hindi na niya yun gagawin. "Ang galing pala ng communication skills mo." Napalingon ako kay Sir William na nasa stage ang tingin. Sumulyap ako saglit sa stage bago yumuko. "Oo," sagot ko. "Nakasanayan ko na kasi simula nang magtrabaho ako sa kumpanya ng magulang nyo." Tinitigan ko ngayon ang inumin na nasa lamesa namin. Huminga ako ng malalim at naisipan na inumin ito. Dali-dali ko itong nilagok at halos mapamura ako dahil sa sobrang pait at parang namanhid ang lalamunan ko. Hinihimas-himas ko ang bandang leeg ko at napalunok. "You okay?" tanong ni Sir William, wala na sa stage ang tingin kundi sa akin na. "Okay lang po," at nag-iwas na ng tingin. "And now, the masquerade ball is about to start. Get your partners, folks." Masayang sambit ng MC bago bumaba sa stage. Inilapag ni Sir ang kanyang wine glass sa lamesa at tiningnan ako. "I'm not a good dancer." Sabay iling niya. Tumawa ako at tumango. Pareho pala tayo. Wala akong talent sa sayawan. Hindi katulad ni Abby na halos pag-twerk alam na alam niya. Party girl kasi yun at marami na rin naging boyfriend. Dito na lang tayo. Napangiti na lang ako. Pero agad napawi nang marinig ko na naman ang pag-uusap ng dalawa sa bandang gilid ko. "Nasaan na ba si Hunter, Samantha?" Hindi pa rin siya dumarating.
Narinig kong tanong ng babae sa asawa ni Hunter. Hindi hindi kayo magkasabay. No, he said na mauuna na raw ako and I did. But where is he? Malungkot na tanong ng asawa ni Hunter. Ramdam na ramdam ko ang kanyang lungkot dahil halatang halata sa boses niya. Sumikip ang dibdib ko dahil isa ako sa naging dahilan ng paghihirap at kalungkutan niya. Pumikit ako yumuko. Hunter, please give your wife a chance. Hindi niya deserve ang pain. Hindi niya deserve ang mag-anito. Please, be a good husband to her at least. Tumayo ako nang maramdaman ko na naiihi ako. Nakita ko na nagulantang si Sir William dahil sa ginawa ko. Where are you going? Tanong niya, nakataas ang isang kilay. Lumunok ako at kinagat ang ibabang labi. Magbabanyo muna ako. Tumango siya at ngumuso, pinaglalaroan ng baso gamit ang kanyang kamay. Alright. Tumango ako at naglakad na patungo sa restroom. Nagtanong pa ako sa isang waiter kung saan at medyo malayo nga ang lalakarin. Bukod sa naiihi ako, gusto ko na rin umalis doon dahil tuwing naririnig ko ang malungkot na boses ng asawa ni Hunter ay mas lalong sumisikip ang dibdib ko. Pagkatapos kong umihi ay inayos ko ang sarili ko sa harap ng salamin. Tinanggal ko ang maskara at nakita ko ang pamumulan ng mata ko. Nanunubag na rin ito at kung hindi ko lang pinigilan ay baka kanina pa ito tumutulo. I'm the worst, sambit ko sa sarili ko habang walang buhay na nakatingin sa salamin. Ilang minuti ang ginugol ko bago ako lumabas. Sinuot ko muli ang maskara ko at nagtungo sa may parking lot. Naisip ko na umuwi na pero hindi pwede dahil narito pa si Sir William at hindi ko siya pwedeng iwan. Hindi rin naman ako bagay sa ganitong event lalo na sa pagkatao ko ngayon, isang kabit. Feel ko, hindi ko deserve ang mundo at paulit-ulit akong humihingi ng tawad sa nagawa ko sa Diyos. Nang makalanghap na ako ng saktong hangin ay babalik na sana ako sa loob ng bigla akong nahilo. Sinandal ko ang isang kamay ko sa gilid ng isang kotse at ang isang kamay ko ay nakahawak na sa ulo ko. Mabilis ang pag-iling ko nang biglang lumabo ang paningin ko. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa akin at nakaramdam ako ng takot. Sinubukan kong humakbang muli pero gumwang-gewang lang ako. Hinurap-kurap ko ang mata ko. Umiikot ang mundo ko at konti na lang ay matutamba na ako. Ano ba ang nangyayari sa akin? Bakit ako nagkakaganito? Matutamba na sana ako nang may biglang humawak sa akin at marahas na hinila papunta sa isang dibdib bago ako nawalan ng malay. Naalimpungan ako dahil sa sakit ng ulo ko at may naamoy ako na usok ng sigarilyo. Unti-unti kong minulat ang mata ko at bumungad sa akin ang isang kisame na hindi pamilyar sa akin. Noong una ay wala lang sa akin at napapikit-pikit pa ngunit nang mapagtanto ko kung ano ang nangyari sa akin kagabi ay dali-dali akong bumangon. Umawang ang labi ko sa pagkamangha nang makita ko kung gaano kaganda ang kwarto, lalong-lalo na ang pintura na bumabagay sa kabuuan ng kwarto. Napasapo ako sa aking ulo nang makaramdam ako ng konting kirot. Napasinghap ako nang may ideyang pumasok sa utak ko. Napasapo ako sa aking bibig at napalunok. Bakit ako nahilo at sino ang sumalaw sa akin? Ipinilig ko ang ulo ko at napayuko. You're awake. Napasinghap ako at nagangat ng tingin sa nagsalita. Umawang ang labi ko nang makita ko si Hunter. Naibaba ko ang tingin ko sa kanyang daliri na may sigarilyo na nakaipit. Kumalabog ng mabilis ang tibok ng puso ko. Hunter, nagtataka kong tawag sa kanyang pangalan at wala sa sariling naibaba ang tingin sa aking suot. Nakahinga ako nang maluwag nang makita ko na suot-suot ko pa rin ang gown ko kagabi. Nang magangat ako muli ng tingin ay nataranta ako nang makita ko na inilagay ni Hunter ang papaupos na sigarilyo sa ashtray at lumapit sa akin. Napalunok ako at medyo nagulat nang bigla niyang iniluhod ang isang tuhod niya habang ang kanyang katawan ay pinagitnaan ako. Walang emosyon ang kanyang mata na nakatingin sa akin. Humigpit ang hawak ko bedsheet at tinikom ang bibig ko. Ang kanyang mapanuring tingin ay nilulusaw ako kaya napaiwas ako ng tingin sa kanya. Hunter, nang inag ang boses ko, nasaan ako? Bakit ako narito? Yumigting ang panga niya sabay baba ng tingin sa kamay ko. Hahawakan niya dapat ito ngunit inilayo ko ito sa kanya. Nanginginig ang kamay ko habang nanatiling nakatingin sa kamay ko na nakakuyom na. Humugat ako ng malalim na hininga at sinalubong ang madilim na mata ni Hunter. Iniwan mo ako matapos kitang inangkin, aniya sa malamig na boses. You think na babaliwalan ko lang yun pagkatapos?
Nanindig ang balahibo ko sa narinig. Pinipiga ang puso ko habang paulit-ulit na nag-flashback sa akin ang lahat. Mahal na mahal ko siya at gustong-gusto ko siyang maging akin, pero alam namin pareho na hindi pwede. At, nakita na lang kita na may kalampungang iba, dagdag niya pa. Umawang ang labi ko at nanlaki ang mata. Hindi ko nagustuhan ang tono ng pananalita niya. Para niya akong inaakusahan. Hunter, huminga ako ng malalim at pumikit saglit. Ano naman ang paki mo? Nang magmulat ako ay ganun pa rin ang tingin niya sa akin. Kita ko ang pagpipigil niya. Alright, you will stay with me today, desisyon niya at ngumisi sa akin. Umawang ang labi ko at kinunutin siya ng noo. Wala na tayo, wala ka ng karapatang magdesisyon para sa akin. Nang inag ang boses ko. Hindi niya ako pinakinggan at umiling-iling pa sa akin. Nilagay niya pa ang isang kamay niya sa palad ko na nakakuyom. Stay with me, malambing niyang sinabi. Tumayo ako at malakas siyang tinulak. Hindi ko na alam kung bakit niya ito ginagawa. Hindi niya nirerespeto ang desisyon ko. Hindi niya nirerespeto ang gusto kong mangyari. Hunter, senggal ko, ang aking mata ay nanunubag. Sobrang sikip na ng dibdib ko at tingin ko ay sasabog na ito. Inilagay ko ang palad ko sa bibig ko at pumikit. Please, tigilan mo na ako. Tama na, tumulo ang luha sa aking mata. Tama na. Nagmamakaawa na ang boses ko. Gusto kong tigilan niya na ako kahit masakit para sa akin. Hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon na ginawa niya akong kabit. Habang buhay ko itong pagdudusahan. Tumayo siya at hinawakan ang braso ko na agad ko namang iniwakli at umatras. Baby, palagi mo na lang akong sinasaktan. Nakita ko na natigilan siya sa sinabi ko. Humagulal na ako sa sakit. Ang tanging naririnig ko lang sa buong kwarto ay ang malalim niyang hininga at ang hagulhol ko. Sobrang sakit na, Hunter. Pinukpok ko ang dibdib ko gamit ang kamay ko na nakakuyom. Sobrang sakit na. Intindihin mo rin ako. Tigilan na natin to. Mali ito, lahat. Mali. Umiling ako at pinahiran ang luha ko gamit ang kamay ko. Walang reaksyon ang mukha ni Hunter at nanatili lang siyang nakatingin sa akin. Hunter, sambit ko sa pangalan niya nang hindi siya nagsalita. Hunter, tigilan na natin to. I saw your wife for the very first time. Yumigting muli ang panga niya nang sinabi ko iyon. Ang ganda niya, mapait kong sinabi. Mga kagaya niya ay dapat minamahal at higit sa lahat ay dinadala sa altar. Pinahiran ko muli ang luha ko. Hindi naman siguro gaano kahirap suklian ang pagmamahal niya, di ba? Tanong ko, pinagkasundo kayo di ba? Ngumiti ako nang mapakla nang makita ko ang pag-iwas niya. Hindi mo man siya mahal ngayon, pero hindi ibig sabihin na lalakoon mo na siya at magpanggap na walang asawa. Tumangala ako saglit bago nagpatuloy. Kasi kung ako ang nasa posisyon niya, hindi ko kakayanin na ang asawa ko ay may minahal at kinaman na iba. Tinakpan ko ang bibig ko upang hindi na magingay. Narinig ko ang pagbuntong hininga ni Hunter at humakbang patungo sa akin. Nanlaki ang mata ko at humakbang pa atras, may pagbabanta sa mata ko. Hindi ka man lang ba nagtataka kung bakit ka nawala ng malay kagabi sa party? Ngumisi siya sa akin at tumigil sa paghakbang. Nanlaki ang mata ko at halos mawala ng kulay dahil sa kanyang tinanong. Nanginginig ang kamay ko na nakakuyom habang sinaman siya ng tingin. Hayop ka, sigaw ko sabay suntok sa kanyang dibdib. Ang sama-sama mo. Tumawa siya sabay salo sa kamay ko upang pigilan ako sa pagsuntok. What if you'll get pregnant? Nalilito na ako at nababahala na. Hindi ko gusto ang mabuntis lalo na't ang lalaking ito ay may asawa. Binawi ko ang kamay ko sa kanya at umatras. Umiling siya sa akin. You can't escape. Hindi, nanginginig kong sinabi at napahawak sa ulo ko. How can you be so sure na hindi ka buntis? Nakangising tanong niya at marahas na hinipit ang bewang ko kaya bumagsak ako sa matigas niyang dibdib. Hinaplos niya ang basang kong pisngi. I know you didn't take your pills. Iniwas ko ang mukha ko sa kanya nang akmang hahalikan niya ako. Itutulak ko na sana siya nang bigla niyang hinuli ang kamay ko at hinawakan ng mahigpit. Don't worry, kahit buhok ng asawa ko, hindi ko nahawakan. She will remain untouched. Dahil alam ko, noon pa man, noong hindi ko pa siya asawa, ikaw ang babae na gustong-gusto kong mayakap, mahalikan at maangkin ng paulit-ulit. Nagpumiglas ako sa hawak niya. Hunter,
ayoko na. Binitiwan niya ako at napaatras nang sumigaw siya. Sinabunutan niya ang kanyang sariling buhok bago ako hinarap. Nagulat ako na sobrang pula na ang kanyang mata. Why? Sigaw niya. Why can't I have you? Nabasag ang boses niya. Natahimik ako. Dahil ba may asawa ako? Sinabi ko na sa'yo na hihiwalayan ko siya. Kahit wala ka pa sa buhay ko, kahit hindi ka pa dumating sa buhay ko, hihiwalayan ko pa rin ang asawa ko. Try to love her. Don't you dare. Pagputol niya. Sumikip ang dibdib ko nang makita kong tumulo ang luha sa kanyang mata. Kahit anong kurap niya ay nakikita ko pa rin. Akala mo ikaw lang ang nasasaktan? Tanong niya. Yes, I admit that we did something wrong, pero hindi ko minahal ang asawa ko. No, because there's you. Lamambot ang ekspresyon niya. Please baby, let's fix this. Pagsusumamo niya. No, umiling ako at tiningnan siya. No, Hunter, you will fix your marriage with your wife while me. Napalunok ako. While me, please don't bother me anymore. Pinag-isa ko ang kamay ko, nagmamakaawa na sa kanya. Sisigot na sana siya sa akin nang mag-ring ang phone niya. Sabay kaming napalingon sa center table kung saan nakita ko ang pangalan ng kanyang asawa sa screen ng phone niya. Samantha ang nakalagay, nilagyan niya na pala ng pangalan. Nilingon ko si Hunter at nakita ko na nakatitig lang siya roon. Wala yata siyang balak sagutin ang tawag ng asawa niya. Tumawag ang asawa mo, mapakla kong sinabi. Please don't hurt her and answer the call. Nag-iwas agad ako ng tingin. Bamantong hininga siya at inabot ang phone niya. Sinagot niya ito mismo sa harapan ko. Hello, sagot ni Hunter habang ang tingin ay nasa akin. Umiba ang ekspresyon niya at napalitan ito ng matinding pag-alala. Sumikip ang dibdib ko. Asawa niya iyon, Catherine. Wala kang karapatan sa kanya, dapat mo na siyang iwan dahil may totoong nagmamay-ari sa kanya. Alright, stay there. Natatarantang sambit niya bago binaba ang tawag. Kita ko ang pag-aalinlangan sa mukha ni Hunter habang nakatingin sa akin. Ngumiti ako sa kanya at tumango. Go, you can leave me alone, Hunter. At sana huwag mo na rin akong guluhin. Dahil desidido na ako sa desisyon ko na iwan ka. Kinabukasan, ay maaga akong pumasok sa trabaho upang makahingi ng tawad kay Sir William dahil iniwan ko siya sa party. Mabuti at hindi siya yung tao na big deal ang lahat. Medyo kulang ako sa tulog dahil nag-encode pa ako ng resignation letter ko. Oo, nakapagdesisyon na ako na umalis na sa lugar na ito. Kahit masakit pero para ito sa ikabubuti ng lahat, para hindi na ako guguluhin ni Hunter. Gusto ko na siyang kalimutan kahit mahirap. Gusto ko na mahalin niya ang asawa niya at huwag niyang iwan para sa isang katulad ko. At sana kapag nangyari yung gusto ko, sana hindi ko na siya maiisip at tuluyan ng makalimutan.